38 makagyang alas 10. Hep, time out muna mga kabarkada. Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa. Alkalde Sa Kusina. Kaibahan ang sa indong paborito, puun pa kay do. Bert, Delos, Martirez. Alkalde Sa Kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika, kaiba pa. Alkalde Sa Kusina. Kompletos, recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martirez sa Alkalde Sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon Okfm. Oh, let me hear them hands clapping now. I'd like to be in America. Okay, by me in America, everything's free in America. For us more free in America. Automobiles in America, Romeo steel in America, wires for wheel in America, very big deal in America. I like the city of San Juan. I know a boat you can get on. Everyone there will get big cheer. Everyone there will have moved here. I'll drive my Buick through San Juan. If there's a road you can drive on, I'll give my cousins a free ride. How you fit all of them inside? Immigrant goes to America, many hellos in America. Nobody knows in America, Puerto Rico's in America. I like the shores of America, many hellos in America. Knock on the doors in America, walk to walk floors in America. I'd like to go back to San Juan. Why don't you shut up and get gone? I'll bring a TV to San Juan if there's a current to turn on. I'd like to be in America. Okay, by me in America. Everything's free in America. For us more free in America. Oh, dulot tayo sa mga parantabay tayo dyan sa Amerika. Ano? Ang mga parantabay ko, igwaning sarumpadi sa New York, si Father J. De La Rosa. Ang estada niya dumas sa New York, itong bakunggayong matao, na pag panahon ng tiglipot, nag-yelo, lumas sa chapel niya, palibot ni na yelo. Alagad pag panahon man nga ng tiginit, masira mo niya magbanwit sa lake, taigwa dumanin lake. Ayan, parantabay ko dumas sa New York, saka dumas sa Staten Island. Igwaman kong parantabay na si Noriel, babae yan, pero Noriel ang pangaran. Tubong Tabaco City. Diyan naman sa, kadakol sa California. Kan sa rong daw, nag-ulay pa lang kami ni valedictorian, elementary valedictorian classmate ko, si Marilyn Arroyo Abingoza. Tayan na leader siya sa sarong simbahan duman sa LA. Parati siyang nagkakagning announcement in Bicol para sa mga Bicolano. Ay sakat 1978 pa na siya sa Amerika. Medyo nalilingaw lang niya kukan ibang Bicol. Kaya nga classmate, ika nga magtutugdo sa kukan tamang Bicol. Magibunin ng announcement sa simbahan duman sa LA.
bibikulong kuman. Kaya sa mga parantabay ta dyan sa Los Angeles, ang ibang karatula dyan sa simbahan ng Bicol, uy, ako tabi ang nagigibo kayan kung ang sa indong leader ay si Marilyn Arroyo Abingosa. Agum siya ni Norman Abingosa. Garo class 73 kang Ateneo Dinaga. Pagkatapos naman, yaon dyan sa Sarong Hospital sa LA si Maria Zairil Ross. Pati naman si Ed de la Rosa, sabi ni Ed de la Rosa. Ang problema nga digdi dyan sa LA, pagluwas mo nga kan apartment mo, makamalamang kabirbisto. Mayo nga girirungan digdi. Kulang na lang ika-flying kikun digdi. Grabe na ipupuli. Kailangan nga lockdown. Yan kaya dulot yan sunatang Amerika ni Trinity Lopez sa mga parantabay ta dyan sa Amerika. Uy, sa San Diego, si amigo ko si Gamil Hana. Iya mabuot kong amigo ni, kumusta na lang dyan? Ang problema ni Gamil pag nagsusulop na aldaw, ay taduman pala sa San Diego, palibot man pala ng bukid. Natatanawan niyang kabukiran duman, sabi niya, nagpungaw na, ano na ni, mapungawon. Grabe nang ipupuli sa Naga City. Sa tuyang oras ngunyan, 10 minutos antes mag alas 11, igo pala nin route nin panahon ngunyan, low pressure area, ara mo yaw sa subang na partikan kuya na, ikan Kabikulan, South Luzon, eastern part of South Luzon, nasa distansyang 200 kilometers na distansya kaining low pressure area.
Kaya lang ang sabi ka pag-asa di nga magparadit dakula ang chance na inipo di man magtama sa kadagaan kang Bicol o kang Pilipinas. Imbis ini nga magpaparasigop garong yang papakusugong ka ni ang southwest monsoon yan duros ning huna mo halis sa impyernong duros mainit maalungaang. Kaya baga pag kakabanggi ginagaranot kita no maalungaang. Tayan po ang duros na habagat o southwest monsoon ang pinapaurog da kaning bagyo o ning route ning panahon na yaon sa subangan na parte kan Kabikulan. Well, bee-bop-a-lula, she's my baby. Bee-bop-a-lula, I don't mean maybe. Bee-bop-a-lula, she's my baby. Bee-bop-a-lula, I don't mean maybe. Bee-bop-a-lula, she is my baby doll, my baby doll, my baby doll. She's a woman in red blue jeans. She's a woman that's a queen of the teens. She's a woman that I know. She's a woman that loves me so. Bee-bop-a-lula, she's my baby. Bee-bop-a-lula, I don't mean maybe. Bee-bop-a-lula, she is my baby doll, my baby doll, my baby doll. Got that beat, and she's a woman with the flying feet. She's a woman that I know. She's a woman that loves me so. Bee-bop-a-lula, she's my baby. Bee-bop-a-lula, I don't mean maybe. Bee-bop-a-lula, she is my baby doll, my baby doll, my baby doll. My baby doll, my baby doll. Deep down in Louisiana, close to New Orleans, way back up in the woods among the evergreens, there stood a log cabin made of earth and wood, where lived a country boy named Johnny B. Good.
Lucille Halian sa Everly Brothers. Oras nung yan, 4 minutos antes mag alas 11. May nag-text sa tuya alis dyan sa Tinangkihan, Libanan. Sinugo po ako ni Gurang Lauro na agum ni Tia Pining na kung may panahon kada Papa Bert magdigdi ka sa Tinangkihan, Libanan, tapapakakanong kaning adubong karning pakal. Ara mo, sinimbag ko tulos niya ako dahil ko nagkakakankian tamapaarat. Ang sabi ninda, ay iyan po niya kung di tatao ang nagbubuno. Nagirumduman ko mananggad si Hil de la Cruz kan may ikanasal na aki. Ay di nga ni ko magtubod na si pinaghanda pala nindang karne, kadakulang pakal. O ano niya ako sinagkarakan, di nagreklamo. Iyan pala nawawara ang paarat kang karne ng pakal, pagtatao da nagbubuno. Kaya lang ang pagbubuno pa lang kayan, garuhuna mo da kalaban, garudan kan chimpong hapon. Na itong huna mo kinakastigo ang pakal, huna mo kalaban na hapon na ang nadadako, pigwa para kiritidan. Pinagkikitidan, yung lulugad ang mga kitid, ang mga litid, ang mga ugat, nga ni magbulos ang dugo, mahali. Pagkatapos pinapainomdan ng suka, nagaro pinapalinig ang bituka, ay nabalik niya ang naagum kang karni kang urig na pakal. Kaya igwad ang binunong pakal da dyan sa Tinangkihan, Libanan. Kung madigdi ka kung anong niya Papa Bert magdara ka ng sarong balde, tapapanoon taning karniyan, ay inda. Salamat na lang Kityo Lauro sa kakitya at Pina na nagantabay dyan na nagsabi gusto da ni Kityo Lauro ni Gurang Lauro magbayli. Patugtugan mo nga Papa Bert, pirmi naka-tune in sa Alkalde sa Kusina, anyaon dyan sa Tinangkihan, Libmanan, Camarines Sur. Alauna ng hapon, kung tayo ay magkita, alas 2 naman ang tayo ay magkakilala. Alas 3 ang wika ko, iliw mahal kita. Impunto alas 4, noong sumagot ka. Alas 5 tayo'y nagtipa ng magtatagpo, upang ipadama ang tunay na pagsuyo. Ngunit ako yata sa'yo'y mabibigo, ang pag-asa nitong abakong puso ngayon'y naglalaro. Alas 6, alas 7, hinihintay-hintay kita, o ang dilim nitong gabi sa puso ko'y bumalisa. Ang hindi ko malaman kung napapano ka na, aking mahal sa buhay ko, hanggang ngayon'y wala ka pa, wala ka pa, wala ka pa. Kaya ngayon ang orasyon sa tuwing aking maririnig ay parabang nanunumbat ang orasan ng pag-ibig. Pagkat itong aking puso sa loob ng aking dibdib ay tila ba orasan din, kasawi ang bawat pindig. Alas 6, alas 7, hinihintay-hintay kita, o ang dilim nitong gabi sa puso ko'y bumalisa. Ang hindi ko malaman kung napapano ka na, aking mahal sa buhay ko, hanggang ngayon'y wala ka pa, wala ka pa, wala ka pa. Kaya ngayon ang orasyon sa tuwing aking maririnig ay parabang nanunumbat ang orasan ng pag-ibig. Pagkat itong aking puso sa loob ng aking dibdib ay tila ba orasan din, kasawian bawat pintig.
Okay ka. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Jusnado Alvarez, taga Piña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Poresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Poresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Poresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelgon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our learn-as-you-earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education, nurturing better tomorrows for all. FM. Gusto ko, okay ka. Bert Delos Martirez sa Alkalde Sa Kusina. Oras niyan, 6 minutos, makagi po ang alas 11. Ato dyan kan Cabral Bicolandia Supermart na DMSQ. Original na Master Square, CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Store, Sibro, sirman ang Estabilo Lending Corporation. Pabutan ko ning good morning si Utay Villaruz. Kaibanan niya da si Ruel Adan, si nanyayaw dyan sa Camellia Homes. Kumusta na lang kamo dyan? Sirman sa iba pang mga nag-text sa tuya.
Maugmang pagantabay pa-request man po ng old song Healing by Denise Williams from Ching. Si Ching pala ini kang Carolina. Sayang Papa Bert, dahil na mangyayari ang haloy ko ng pinag-aasam-asam ang magtandim kamo ni Sir Dave taan mga ideas nindo haros pareho. Siguro kung nagkataon gayon kang programa, yung Anything Under the Sun, ang ulay-ulayan, sabi ni Ian. Si Dave nagtaligod na sa kilaban ka nakagipang mga semana. Marinaw to Papa Bert, shout out man po kami, nakantabay sa imo, Vilo, Emi, Samara, Nika, Bulina, family, kang Bagong Bayan Norte. Si dating Kapitana Mahit Abukhar, nagpapamati, nagluluto na siya ngunyan ni dinuguan. Good day, Sir Bert. Ang mga songs na nadadangog ko sa programa mo, magayon, anday ko lang anday ko lang gusto nagugutom ako sa mga panira Urvayand from Azun. May paning panira. Ang sistema bagangon niya, kung duwa-duwa na lang kamo sa laugan harong, di naman nagpaparaluto, tas sobrado ang luto, magbakal na lang sa luwas ning panira. Diyan sa nangali sa barangay mi, kada kalye, kung nagruruluto dyan ay. Ang namamalisyang ko lang sa mga paratinda ning panira o gulay, ang parating igwa na garukumon, iyo ang gulay na langka o kaya gulay na natong. Bira itong nagluluto ning kurakding. Ang natatandaan ko nagluto ning kurakding, na nagpundo na nga ni magtindangon niyan, tabisi na sa plumbing job. Kaya pag ning tubo, pag irahay. Iyo si George na Olivera, dyan sa Arana. Minsan sa kasimisis niya, nagtinda ning gulay. Nagapot-hapot man ko, ano man niya kung mga luto mo. Ang pinagluluto ko nga itong birang niyang lutuon kan sa kuyang yung mga karibal. O ano niya kung luto mo? Maharangon nga yung kurakding. Masira mo na marayan. Ano pa niya kung iba? O ya pa nga ya, sa tiyan ngayang hapon, maluto niya kuning tinumtuman na lamu-lamu ngayon lang kawas, kaya maharangon ngayang maray. Sa agang nga mapritos nga kuning manok na darakulaw ng paa, dahil itong mga higanting manok ni. Si mga makukunot na garo. Kaya natatandaan ko to si George na Olivera pag minaluto. Itong iday, dapig luluto kan iba, yun sa iyang pinagluluto. Ano? Ay pabutan ko na lang ning kuyan, advance happy wedding ang aking daraga ni Hill. Garo, bunso niya yan si Abigail. Ikakasal sa June 29 ning sarong Canadian. Pero Filipino siya. Kaya lang Canadian, ikakasal sa 29. Nagpaisinama sa Muya Sil kasi mga amigo ta dyan, si Padi, si mga Pading na dapat ko ta na baga, imbitaran ka mo. Kaya lang yan, may prohibition po ang gobyerno, bawal ang mga imbitasyon. In fact, sa lugan ining pamilya, garo 20 lang o 10 sinda. Kaya nagpaisi sa kuya, hindi ako maimbitaran. Si mga Padi dyan, ni Hill de la Cruz, di mo na maginanakit kung di maimbitaran. Tangon niya na MACQ, bawal magparadula-dula si mga tiripon, mga kasalan, kung ano-ano pa yan. Kaya ang gibo na lang, mag-imagine na lang kang panira. Sisiram kang panira, mag-imagine na lang. Tasuri, di mo na da ka mo maimbitaran, bawal ang irimbitaran sa karasalan. It's another tequila sunrise, staring slowly across the sky. Said goodbye. He was just a hired hand, working on the dreams he planned to try. The days go by. Every night when the sun goes down, just another lonely boy in town. She's out running round. She wasn't just another woman, and I couldn't keep from coming on.
take another shot of courage. Wonder why the right words never come. You just get numb. It's another tequila sunrise. This old world still looks the same. Another frame. Praying for rain in California, so the grapes can grow and they can make more wine. And I'm sitting in a honky in Chicago with a broken heart and a woman on my mind. Match the man behind the bar or the jukebox, and the music takes me back to Tennessee. When they ask who's the fool in the corner crying, I say, a little old wine drinker me. I came here last week from down in Nashville, 'cause my baby left for Florida on a train. I thought I'd get a job and just forget her, but in Chicago a broken heart is still the same. I matched the man behind the bar or the jukebox, and the music takes me back to Tennessee. When they ask who's the fool in the corner crying, I say, a little old wine drinker me. I say, a little old wine drinker me. You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked, and then I ask you over again. You only answer perhaps, perhaps, perhaps.
really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me perhaps, perhaps, perhaps. Quizás, quizás, perhaps. Peri Como sa sayang perhaps, perhaps. Natatandaan ko kaya si Father James O'Brien, si OB. Inapo dyan sa Ateneo OB. Kaya ito nag-eskwela ako sa Nasiyos. Bako man akong Atenista. Pero itong si Father James O'Brien, naging volunteer instructor sa Nasiyos kang 1970. Ang subject niya, Bicol Culture. Nga relasyon kami katong mga aki ay. Kato ang pinakaaki, 3 anyos ako. Ang mga kaklase ko, 18 up to 21. Mga out of school youth. Si Day na kay eskwela. Tinawang kami ng 6 na bulan na vocational courses. Tanganing day lang magpara-iris tambay. Kaya nag-eskwela kami sa Nasiyos. Ang saro sa maestro si Father James O'Brien. Nagtutugdo siya ng Bicol. Sabi mi, niya ko, Father, ano ta, Amerikano ka? Pagtutugdan mo kami Bicol. Nagparangirit. Ako nga, maski nga ako Amerikano, ang pinag-adalan ko ngayong lingwa ay Bicol. Yan tungkol sa mga hararom na Bicol. Pagkatapos yung mga kanta pa. Saro na nga ni itong perhaps, duman nga niya sa partido, igwa duman ni sikat na kanta. Itong yung si musikiro nga yung, ang apo niya, Kilas. Pero sikat, yan pala, tunay na istorya, sa partido garo nga ni sa Lagunoy, nagoda ka itong musikiro na Kilas, ay garo tinuudan siyang kantaong kay itong perhaps. Igwa nga yung musikiro niya sa partido, na si Kilas nga ya. Ang nagtukdo pa sa si Father James O'Brien. Sigan nga riritming mga aki, nga relasyon kami niya ako, Father, Amerikano ka po, pero matibang ka magbikol. Nagpaparangirit ito si Father James O'Brien. Pagkatapos sabi digdi, sabi ko, Sir Bert, sabi sa text sa tuya, si Bonnie Navarez, please play She Wears My Ring. Thanks, classmate, sabi ni Bonnie Navarez. Ininang niyang bagong cellphone ko, sabi ni Rafi Sonyega, kang San Miguel Magaraw. Nagdadangog ako sa imo, kang magagain mong music, mantang nagdo-drawing. Tani, para drawing inis ko yan, si Rafi Sonyega. Ako nga ni, kan maramang kumatibay siya mag-drawing, tanayin ko si drawing. Ang drawing mo pala, hawig ka ki Darbuan Encinas. Nagpurpundo pati ko mag-drawing, nasupog ako. Inya ako nagpapara-drawing ako. Daog-daog pa lang ko kaniyo ni Kuyan, ni Rafi Sonyega, sa kani, ay siyempre si Darbuan Encinas, maestro na yan. Kaya nagpurpundo ako mag-drawing, ang drawing ko makanuson. Kaya good luck na lang sa drawing mo, Rafi Sonyega.
Para mo daw ning kantang ini, nadang ko ni, kuyan pala, nasa elementarya pa lang ko. Kaya pala, ining kantang She Wears My Ring, nagayon ang titulo, isinulot niya ngayon sa kuya ngayang singsing. Ara mo baga pag isinulot na ning iba, ansay mong singsing, garo yan engagement na inapod. Uy, si singsing ko baga ngayon sulot ng baga ngayon ni kuya, ni Teresita. Nailin ko baga Bert si singsing mo sulot na baga ngayon ni kuya, ni ni Christina. Talaga, baka nagambog ka man. Ito kaya, pigregalo ko to sa iya, pero pigiling ko irinabag niya kan ang guton sa ko. Ay, di nga nailing ko kasuma, sursulot. Pinupunasan pati nga ng labakara, tagaro may tartatakla na. Ay, but sabi yun, garo, may tama lang yan siya sa ko. Ay, yun, may tama sa imo. Pag isinulot na dyan sa imong singsing, garo may tama na. She Wears My Ring by Solomon King. Ay ini pala namundag kang August 13, 1930. Taga duman siya sa Lexington, Kentucky, Amerika. Kaya lang nagadan siya kang January 21, 5, duma sa Norman, Oklahoma, USA. Garo nagadan siya sa edad na 75. Ani ba niya pang kinantad iyo ang You'll Never Walk Alone, Where He Leads Me, sa kaining pinasikat niyang maray na kantang She Wears My Ring. Be loving you always with a love that's true always. And when the things you've planned need a helping hand, I will understand always. Days may not be fair always. That's when I'll be there always. Not for just an hour, and not for just a day, not for just a year, but always. I'll be loving, I'll be loving, I'll be loving you always, with a heart that's true always. And when the things you've planned need a helping hand, I will understand always, always. Days may not be fair always. That's when I'll be there always. Not for just an hour, not for just a day, not for just a year, but always. Days
Oras na unyan 32 makagi ang alas 11. Sa tiyan bago mag alas 12, kita po minapo ng magpaabot ni na pagbabareta. Ninuliman ta pinaglalautan mga mainit na baretang lokal na igwan ni mga voice clips. Kaya maski ang titulukan sa tuyang newscast iyong bareta alas 12, ay nagpupong kita bago pa mag alas 12, tangani ma-accommodate ang mga importanteng bareta lokal kang aldaw. Yan sa tabang man yan ni News Director Ron Enon, sinaman ni Jeffrey Pasubilyo, asin mga pag-iribata pa sa luwas. Tangani nga sa tuya pong baret na alas 12, pano-pano ning impormasyon, maging national, international, entertainment, kamugtakan ni mga panahon, lalong-lalo na ngunyan, igwa kita ning low pressure area sa subangan na parte kan Kabikulan. Nagantabi pa lang ang sa kuyang amigong si Rene Tiangcuco dyan sa Taal Avenue, na ini ang pamilya tubong partido, tubong Lagunoy. Nadangog si istorya ko kang pinag-quote ko, itong istorya ni Father James O'Brien, na igwa ngayang folk song, igwa nagsikat na kantang niya sa partido, nagaro pinag-compose dahil igwa ning tunay na musician, sikat na musician sa partido sa Lagunoy, na garo binasagan ni Kilas. Kaya garo pinag-aro itong kantang Kisas, ginibong Kilas. Nga Lagunoy nga sa partido, igwa akong bistado, maestro musikero, Kilas. Ito pala, may tunay na pangaran. Ang sabi ni Rene Tiangcuco, ito nga yung musician na pinagsabi mo, taga Lagunoy, ang pangaran niya, Constancio Rivero. O yan, sana buhay pa ni ano. Medyo nabantog pa na ang pangaran niya na ginibuan ng kanta na nabantog. Pag nabantog na bagang sarong kanta sa sarong particular na lugar, inaapon na po yan na folk song. Ay kan 1970, ay natandaan pala niya ni Father James O'Brien. Ikinanta yan sa klase ni. Kadto ng, kaya naging sikat pala niyong Constancio Rivero. Baka pinsan pa niyo ni Dali. si Dali Abina Rivero, si inot niyang Agum Rivero. Ay ngunya na nabalo siya, nagum niya na si Atty. Briguera. Ay siguro niya ako pariente sinikad itong dati niyang Agum na si Rivero man. Kaya although ara mo naman baga sa sarong lugar, magsaradiring tao man lang yan, aros pagparariyo ang apelyido. Haloy na kung di nakakapasyar dyan sa kuyan ay sa Lagunoy. Lalong-lalo na dumas sa barangay ni Ron Enon ta kadto. Kaya ko parating yaw sa Lagunoy, ninulima sa duwang pamilya. Ang inot, ang pamilya ni Sing Paglinawang. Kaya ako nagantabi kasing, nagirumduman ta ka, parati kami nagpapasyar kato sa Lagunoy, pigpaparalutuan kami kang mama niya, ning Malasugi. Sakang alalay kato ni mama ni Sing Pagliyo si ang pangaran, Duray, inaapod katong may bansag na likes to fight. Garon miyembro kan sarong organisasyon ng titulo likes to fight. Pagkatapos ang sarong pamilya ni Ron Enon, si mama niya nagikuman na madi, si papa niya padi. Pirmi ako katong yaon duman, aki pa ni si Ron Enon. Tang kay iba kumang kato si tugang niya si Rodel. O kaya pag nagduduman ako sa Lagunoy, kung bakong sa pamilyang Paglinawan, sa pamilyang Enon, San Ramon, Lagunoy. Aber daw patugtugon ta daw ning sarong parakanta sa Amerika kang panahon si Sandy Stewart sa sayang Promise of Love. A promise of love I recently learned is easy to give
when it's cold outside. I've got the month of May. I guess you say, what can make me feel this way? My girl, my girl, my girl, talking about my girl, my girl. I've got so much honey, the bees envy me. I've got a sweeter song than the birds in the trees. Well, I guess you say, what can make me feel this way? My girl, my girl, my girl, talking about my girl, my girl. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Yeah, I don't need no money, fortune or fame. I got all the riches, baby, one man can claim. Well, I guess you say, what can make me feel this way? My girl, my girl, talking about my girl, my girl. I've got sunshine on a cloudy day with my girl. I've even got the month of May with my girl. Talking about my girl. Ooh, my girl. That's all I can talk about. When the lights go out and the sun goes down, do you linger there? Do you think sometimes of the fun we had and the love we shared in the house on the hill? Yes, we love the night away, sweet sunrise, sweet sunrise. Do you miss me? Once in a while, do you miss me? Now and again, do you go to that house on the hill? Tell me again, do you miss me? Now and again, do you miss me? Once in a while, baby, do you go to our house on the hill? As the days go by, do you sometimes think of the time we met on that rainy night? How we sheltered there, all your clothes were wet in that house on the hill. Yes, we love the night away, sweet sunrise, sweet sunrise. Do you miss me? Once in a while, do you miss me? Now and again, do you go to that house on the hill?
sunrise. Do you miss me? Once in a while, do you miss me? Now and again, do you go to that house on the hill? Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. Cervix ay lagi mo na po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung banakit po na aking balatang. Tapos hindi po ako makatayo, makaupo. Siguro po mga kulang-kulang po 1 year po. Laro na sa pong banakit. Ay tagang pagtigbo sa cervix agad po ng Rice Coffee. 4 na po lang po, naranasan po agad po yun. Tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang Rice Coffee gusto po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success. Our Learn As You Earn programs make it easier for working students to finish college. We ensure their bright careers. It all starts here, in the heart of Bicol. The University of Nueva Cáceres by Ayala's AC Education. Nurturing better tomorrows for all. Babareta, wais at mura, surf babareta. Ang wais choice, wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labanan mo. Surf bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf babareta, ang wais choice. Lemex na! Kawawa kay lubo, hinika para doon ang salbay plema. May halamang muntik, natural na pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here! Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin.
Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kanyo po, hindi po sa malinaw sa libanan. Ako po na nagtatasa rin po ang lugo ko, high blood po ako. Masakit ang bato ko, saka dahil po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, tumasakit ko, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert, Delos, Martirez sa Alkalde Sa Kusina. Oras ngunyan, 10 minutos antes mag-alas 12. Halik sa News Center ng BBM TV5 asin OKFM Naga. Barata, alas 12. Ang sendong para barita. Bert, Delos, Martirez. Barata, alas 12. Sa headlines, ka mga bareta. Ang mga headlines kan mga bareta atud sa kanabot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1 ang sitiol nagyuro na para mapakaray ang schedule ning swabing sanaga. Barata, alas 12. Incident Management Team asinman ang counterpart kani sa Kapitolyo Provincial maurulay nudma para sa paglaban sa COVID-19. Barata, alas 12. Pangapunan ka mga bus na ibalik ang dating ruta binasura kan gobyerno. Barata, alas 12. Bagong variant na nadiskubre asinyaw na sa Pilipinas, ini na pag-araman gikan sa mga eskwelang palan duman sa nasyon kan Israel. Barata, alas 12. Nasyon kan Thailand nagpayag ning grabing kaugmaan tay ni pinagregaluan ning pagkadakul-dakul na bakuna hali sa nasyon kan Japan. Barata, alas 12. Nagmamalaki na ang US Navy. Ninulitan sa inyong warship o mga barko gibo sa matagaso na batbat. Tay ni pigtesting na bumbahon alagad ay man lamang nagasgasan. Barata, alas 12. Yan ang mga headlines sa sa karambot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Barata, alas 12. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa